love you. Afternoon to witness the transformation of a young girl to a beautiful lady. Ladies and gentlemen, let us welcome our debutant, Miss Berlin Buwisan Servito.
Happy birthday. Proud na proud niya sinulit sa akin kaya ningada ka sa college life nga. Mapay nga kulong sa iyong katanan nga bibilibin. Una sa lahat, di man pwede nga sa orihin. Happy birthday, Fermin. Masusugad ko la bilang ate mo na lang. Magpakatak niya. Kuhan nga, paros man sa ako ta, matangpos mo tayo yung parang matangpos. Ganito, Perlin, para mag-iusan niya, ginala ko yung future sa future. Punta, makatangpos ka talaga kay ito ng pangarap ni Papa nga sini Mama para sa'yo. Adi lang kami para sumurtahan ka sa nimo nga tanan nga mga pangarap. Tikan, kung ba nakasini, may ka-problema, pwede man kami looban mo. Tikan si Imboya, para very proud dito siya sa kay labi na bunso ka, para pinaura ka niya. Payaw Tapos na sa Ginoo. Happy birthday na lang. Happy birthday, Fermin. Kamay say mo. Ito, nga, ang message la say, kung sulatan sa kanila, nga, kung mabot mo rin mga pangarap sa imo, life. Ngayon, tagal ka pakunta sa Ginoo sa halaga nga pinabuhi. As your ate, masibad na, nalimot, gihawin pagdaway sa mga at talaga, isa lang sa talaga and then, siyempre, gihapon, pag-focus ng pag-sila, mag-upot ka, siyempre, kasi doon nga, oo. And I'm wishing you all the best. Yan. Tama ko sa habang ang kinabuhi. Enjoy your rin. Maganda. Birthday. Happy birthday, Ferdy. Welcome to the adulthood. Gusto sa ito sa mga kasama sila para makabulit mo sila friends at as a friend, alila pa support lang sa kanila yung mga luya. Thank you so much. Happy birthday. Happy birthday, darling. Bago dati, napag-iwanan ka na. Ngayon din sila. You're now officially 18. I hope and I wish na sana nga tanan nga imo pangarap, imo matupad. Bisanalo kakuri, bisanalo kakuri abuton ito. Tapos la sa Ginoo kay dirikit niyo kapabayaan. God bless you palagi nan. Adigad lang kami, tipid mo lang. Panood lang kayo ka, kaya ito lang, happy birthday. For I know the plans I have for you, a plans to prosper you and not to harm you, a plans to give you hope and a future. So very exit mo na si God, and discuss ito niya mga kuan, para ka na sila. Di ka nga nito, ini nga, thank you kay Ansi nga, kuan, di ko in-expected
balitaw nga happy birthday, you are a young nga isipa at tanan nga desisyon mo sa imo kinabuhi nga kasi sila niya kalibutan is darawa mapanlilang lalo pa ngayon nga kadraganan nga mga yang nakikaya kailangan every decision mo is nakadepende sa imo kaya ito thank you and happy birthday Otro. Happy legality. Yeah, first of all, thank you for the friendship. Okay naman sa iyo. Una sa lahat, happy birthday, Perlin. Thank you sa pagiging maupay mong amigo sa ako. And hindi ko talaga expect na magiging close. As in close. Tapos, kung makatampos ka sa iyong pag-eskwila, gabayan ka ni Lord, nga dara mo makunta nga birthday mo sa iyo. Ito na, happy birthday. Happy birthday. Salamat sa unexpected friendship. Balitaw, alam mo ito na ano lang para sa akin, as always. Alam mo ito. Sa mga kanyang mga bisita, sana sininga si gayon malipay kit katanan liyugan ta ang kalipayan singa birthday celebran liyugit ta malipay ang kita nga tanan ang pagkasyahon tapunta ang kanaging preparar nga katimahan. Salamat. Mupay nga kulog sa atong tanan. Una, salamat sa Ginoo kay gitagan back niya sin another life para mag-serve sa kanya ngan magpadayon pa sa kinabuhi. Dako nga salamat sa ako kaganap nga nagpaura sa akin sobra-sobra. Nga nagigugma sa waray katapusan, kasan man lagi papasaway sa buong mundo. Salamat sini nga sa nga tanan nga pag-support, nga paghatag sa niya tanan nga needs nga wants. Salamat sa iyo ni Mama nga sa nakabugtuan nga nagbulig sini dako nga salamat nga sa mga patod, tita, tito, salamat sa iyo nga tanan nga amigo nga thank you sir Kuya Elmer dako nga salamat sa para sini nga celebration nga dako nga salamat kay ikaw na tumindog nga kuya sa amo since nawara si kuya. Dako nga salamat kay Ada ka Perme na support nga naghatag advice nga mga butang nga sa kuya na namong mahanap. Dako nga salamat sa iyong tanan. Halakit mag-enjoy ket niya.